sa pwesto ni Papa. Kinukuha na sa akin ng picture saka video. Popost natin sa internet. Ilagay na rin natin sa YouTube. So may video na ako nung papunta rito. Dumaldal na ako ng konti. Ang putek eh. Parang nabawi settings. Hindi pala naka-video. Parang puro picture ang nangyari. Habang nagdadrive ako, kuha siya ng picture. So eto, pauwi na tayo. Daldal muna tayo ng konti. So yun, popost ko sa vlog ko yung mga sasakyan namin. Lalagay natin yung presyo. Lahat ng presyo doon is negotiable. Kung merong baka makapanood na gustuhan, kontakin nyo na lang kami. So medyo ang topic natin ngayon is pag-aahente ng sasakyan. So yun, para kumita kayo, baka may buyer kayo, kontakin nyo kami, may porsyento kayo. Or para mas lumaki kita nyo, yung ibang ginagawa, pinapatungan pa nila yung presyo. So hindi naman masama yun, wag lang yung overprice talaga. So parang ganun yung nangyari sa Yamaha. Binigyan ako ng Yamaha ng 500 pesos. Kahapon ko nakuha. Nag-chat sa akin si Ma'am Annie na nandun na raw yung 500. Di nagmamadali ako puntahan. Sabi ko may pangsinika ako kami ha. Pagdating ko, cheque pala, papalit pa. Tapos Sabado ngayon, sa Lunes pa, 500, ipipila ko pa sa bangko. So hindi na rin masama. Sinamahan ko lang si Sir Ong na kumuha ng kotse, nagka-500 ako, diba? So meron na pala tayo guys na 100 pieces sa sticker. Merong mabait na nag-sponsor sa atin. Ayaw nyo pasabi kung sino siya. Pero pag nagawa ko yung vlog, pagkuha ng sticker, pasabihin natin sa ayaw at sa gusto niya. Para pasasalamat sa kanya. So kukunin natin yung sticker sa Camarin, Caloocan. So dito ako sa Plaridel, Bulacan. Pag pauwi, baka may madadaanan tayong subscriber, viewers natin na gustong kumuha ng sticker. Pwede tayo mag-stop over. Hindi ko pa alam kung saan daan nun eh. So kayo baka alam nyo yung daan, isipin nyo na kung madadaanan ko kayo sa yung lugar nyo. Pwede tayo mag-stop over, walang kaso sa akin yun. Huwag nyo lang ako pag-antay na sobrang tagal. Usap-usap tayo, bubusan ko yung data ko sa Facebook. Chat tayo dun. So sa Facebook pala guys, marami ako inalis, yung mga parang Bombay, Pakistani. Baka may nadami na viewers talaga natin. Pasensya na, add nyo na lang ulit. Baka kasi mahak yung Facebook ko, hindi. Kinakabahan ako. Uso kasi, lahat na nakakita ko post ngayon sa Facebook, nakahack yung account nila. Di, saan kayo pupunta? Banawe. So ayun, pupunta rin pala kami Banawe ngayon. May bibiling piyesa ng kotse or accessories. Baka isama ko sa vlog ko yun pag masyado maiksita. Yan, hindi na naman ako makakapag-review. Naku, parang awa nyo na, subscribe nyo ako. Malamang sa bumagsak ako sa exam ko. YouTube na lang ang pag-asa ko sa buhay. So ayun guys, maraming salamat sa pag-subscribe, like, comment. Baka meron ako mga hindi nare-replyan o nasa shoutout, pasensya na po, medyo dumadami na tayo. So pipilitin pa rin natin na masagot lahat. Saka iba nagtatanong minsan, yung ibang tanong minsan hindi ko talaga kaya sagutin. Mahilig lang din tayo sa motor, bago camera, pero hindi tayo techie, hindi talaga tayo mekaniko. Pare-pareho lang tayo mahilig sa motor. Ayun, mahilig ako mag-vlog. Vlogger po ako. Hindi po ako mekaniko. Pero hanggat sa abot na makakaya ko, sasagutin ko syempre. Or ayun, yung ibang ginagawa ko, nagtatanong ako sa marurunong. Okay, yung Yamaha mismo, tinatanong ko minsan pag nagtatanong sa akin ng presyo ng motor. So nakaka-chat naman natin sina ma'am, nagtatanong tayo sa kanila. Yung MX din, di mo nakakatikot eh. Yung MX dati, kinakatikot natin. Kasi yung pinakamakina hindi ako gumagawa. Yung mga panggilid lang ganun, carburador. Pero yung pinakamakina hindi ko kaya. Accessories, pagkakabit, kaya natin. So dito na tayo, post ko muna para maiksi live vlog natin.
Guys, welcome to M86 makeup tutorial. Bush. Wait kayo Gaganda ba ako? Masilya. So guys, pinagpapractice ako ng asawa ko. Di ba sabi ko kanina may sabi sa cosmetology? Ano sabi niya ba? Cosmetology. Ano cosmetology sabi ko? Mga pang ano to? Kurinarya pa. Huwag ka magulo. Ano ba ito? Makeup lang. Kailangan may makeup pag lumalabas. Parang... Ano ba? Buti, oh. Gano'n na ako eh. Famous na ako. Artista na ako. Yung lalabas ng bahay na naka-makeup. Bilang nanonood ako. Tandaan. Wala bang ano? Wala bang pang pakapan na po? 3 minutes na. That 5 minutes lang. Gaga ka ba? Ang hirap. I-ano ng mukha mo. Ngayon pa Yusef, bakit? Guys, ayoko na mag-motovlog. Makeup tutorial na lang tayo. Ano tayo? Ano may binibilang pa ito? Wala, anong kailangan po? Wala. Accessory, sir? Wala. Mga pyesa, sir, mga dati, sir. So guys, kinakapit na yung accessories. So shoutout na lang tayo. Shoutout kay Sir Fernandez yung bumati sa akin sa Walter Mart kahapon. So, pag nakapit yung mga accessories, mamaya video natin. Bye-bye. So, lobat na yung SJ. Ito yung kinabit. Cute na.